Opisyal nang idiniklara bilang first-class municipality ang bayan ng Tayug sa Pangasinan ayon sa anunsyo ng lokal na pamahalaan. Sa payag ni Mayor Attorney Tyrone Nagabas, inialay niya ang pagkilalang ito sa masigasig na pagkikilahok ng mga mamamayan at sa dedikasyon ng mga opisyal ng bayan. Ayon sa kanya, ang pagiging first-class municipality ay simbolo ng patuloy na pagsusumikap ng Tayug upang makasabay sa modernisasyon at makapagbigay ng mas magandang kalidad ng buhay para sa mga residente. Dagdag pa rito, tiniyak ng lokal na pamahalaan ang pagpapatuloy ng mga programang naglalayong iangat ang ekonomiya, edukasyon, infrastruktura at serbisyong panlipunan ng bayan. Layunin din nilang akitin ang mas maraming namumuhunan upang lalo pang lumago ang kanilang ekonomiya. Ang pagiging first-class municipality ng Tayug ay base sa kita ng bayan na ayon sa pamantayan ng Department of Finance ay umaabot na sa higit 55 million pesos kada taon. Ang tagumpay na ito ay naasahang magdadala ng mas maraming oportunidad sa bayan, kabilang ang mas mataas na pondo para sa mga proyekto at programa. Kasama mula rito sa IFM Nagupan, ito si Idol Juana de Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.